Message. At yun guys, meron na naman tayong nagawang isa, pero pangit yung wala pang casing, ito lang muna yun transformer lang sya yan, tapos yung ito apatan na 20 gaya pa rin ng dati yung diagram natin at sa mga nagtatanong kung paano ni-rewind yun pasensya na ngayon ko lang to masasagot ito yung transformer natin na isa uh, kung paano ni-rewind ganito lang yan guys ito. meron tayo ditong uh, na, ito Baga, ito sila Kagod. mga 3 amps yan mga 5 amps ba? Uh, ito kanyari ito ito. eto yun guys. Ngayon, ito yung plastic na sa gitna. Siyempre, mag-wind ka lang dyan ng, di ba, sabi ko, ah, sabi natin, dun sa 6 turns, kumbaga 6 turns. Eh, di wind mo lang ng 6 na beses. Di sayang naman ito pag ito yung gamitin natin. Ito lang. Ito na lang. Yan. Ito yung wire mo. Wire mo. E eh, di ka ng excess dyan na isa. Tapos, focus lang natin. Yan ikot mo lang. Kunwari 6 times. Isa, dalawa. Kunwari 6 times na. O di, ito yung pang 6 mo. Labas mo lang siya dyan. And then, yun mo lang. O yan yung magiging center niya. Tapos ikot mo ulit ng 6 times. Ayun, may 6, 0, 6 ka na. Tapos lalabas mo ulit yung isang end dito sa isa. O yan na yung tatlong terminal mo. Yan na. Ito. Isa, dalawa, at ito yung nasa gitna niya. Bali yung sa actual niya, ito 'yon. Ito 'yon, guys. At ganun din, ipapatong mo lang din yung 12012 12 dito. Ganun din yung gagawin mong winding. yun, So kunyari, nare ito. O di ganun din, patong mo din diyan isang ganun tapos ikot mo din. O 12 times naman 'yan ngayon. Tapos yung center niya. yung center tap niya, tapos sigan mo lang ulit. 12 turns naman. Then, pagkalabas nung isang terminal niya, yun na din ulit. Parang ganto din yung nangyari dito. Ganun lang. Tapos last na ipapaikot, no, yung 480 turns. O, oh, yan. Ito na yun. Dalawa. Yan. Hindi ka na may actual-actual pa. Ito nga ngayon, test natin na may uh, tayo dun sa fish pan. Tapos pag may nahuli tayo, testing natin kung gaano kalakas. Hindi pa maganda yung itsura niya. Ah, uh, balak ko siya ilagay dito. Yan. Diyan. Ha uh, nga pala guys, sa mga nagtatanong, bakit ba hindi ako hindi na ako nagbebenta o? Ang tawag dito. Ah, uh, mga nagko-comment na na boss, boss pabili, uh, pa-order, magkano ba 'yan? Unfortunately, guys, hindi na ako nagbebenta kasi nung last time na nagbenta ako kay hindi ko na ba sasabihin 'yung pangalan. anong uh, nung send ko sa kanya 'yung ganto through JRS LBC sana nga so JRS naman ah uh, nung tines ko dito sa bahay okay naman diba binijuan ko pa in upload ko pa dito sa youtube natin tapos pagkasend ko sa kanya ng JRS sabi ni JRS ilagay ko daw siya dito sa container na to para kahit may bagsak hindi masira yung nasa loob so bumili pa ako nito guys tapos dito ko nilagay tapos sin uh, sinend ko sa kanya tapos yun Tinest naman niya doon, okay naman daw uh, Malakas, okay, okay Tapos, kinaumagahan daw O, oh, gabi niya tinest Kinaumagahan, itesting niya daw ulit Sira na daw agad, guys At uh, Unexplanable yun Hindi man yun Unexplanable? Unexplanatory? Ewan Hindi mo may paliwanag Kung anong nangyari doon, guys Kasi, okay pa naman daw Bago siya natulog Okay pa naman daw nung nilagay niya doon sa lalagyan niya. Sabi ko naman sir baka nabasa doon sa lalagyan o may nangyalam may kahit na nung, 'di ba? yun masisira mag magisa. Okay pa naman daw siya nung nilagay niya doon. La... Eh, sabi ko naman, sige sir, palitan ko na lang kasi may usapan kami na 6 months warranty. So matagal 'yon. Ako naman, syempre, nagtataka ako na bakit nang, parang nangyari yon eh. Six months ko din ginamit yan, malakas yan. At yan yung pinakaswabing timpla ng fish stunner na nagawa ko. Kasi nga, dumaan ako sa maraming, kan guys eh, experiments. Ito yung mga D718 lat, nasira yan. Ito, five marami pa dito eh. Yan. Pero yun ay pinakaswabe at tumagal sa akin yun ng six months at yun yung ginagamit natin tapos ganoon na masisira lang siya sabi ko naman palitan ko sir palitan ko at tapos nung nag reply siya sabi niya binaklas na daw niya tinitignan daw niya kung ano yung mali yon so binaklas niya at binalik niya sa atin na nabaklas na syempre ako naman di ko alam ko di ko na alam yung mga wirings noon although alam ko yung diagram pero tingnan mo to parang example nito Eto at saka yung kapareho niyang end na wire. Eto at eto. Alam mo ba kung saan dyan yung left, saan ba dyan yung right. Kasi pag napagbaliktad mo yan guys, pagbaliktad mo, dali tong trans transistor mo. So, hindi ko na alam kung saan ko sisimulan. Kasi nga binaklas niya na, nasira pa. At kasagsagan pa ng trabaho ko nun guys. Eh, hindi, ko, hindi ko masingit yung oras ko sa pag-ayos. Ayan. At isa pa hindi niya binalik yung heatsink saan ko ma-mount yung mga transistors natin. So, ayun. Binalik niya dito. Pinadala niya JRS nakalagay din dito mismo sa container na binili pa natin. At, yun. Sira na. Ay, hindi pa kompleto. Hindi pa binalik ng kompleto. At ako naman, problemado ako. Nasira na nga yung yung kaysa isang fish stander ko na binenta ko na wala naman akong kita guys. Kasi nakita nyo naman doon sa computation natin dun sa last video na gumasta tayo ng 2020 something. Considering na meron pa ako ng mga ibang gamit doon at hindi ko na binili yon uh, Yun, binenta ko sa kanya ng 2,500 lang. So kung iisipin mo, wala talaga akong kita doon ni piso. At yun, wala talaga akong kita doon. Parang gusto ko lang matuwa yung mga subscribers natin na yon may bumili, may nakapansin ng video natin. Pero yun, lugi tayo guys At dahil nga hindi ko na maharap na ayusin yun Kinontak ko yung pinsan ko Binili ko sa kanya yung fish stunner niya na contact point At yun yung sinend ko dun sa buyer natin na nakasira nito At yun At yun, napagasto pa nga ako So, doble-doble ang talo ko guys Sinira yung fish stunner ko uh, Binili ko pa yung, gumasto pa ako na binili ko yung fish stunner ng pinsan ko Para niya may palit sa kanya Para lang wala siya masabi guys at uh, yun, mula nun hanggang ngayon, hindi na ako magbebenta ng fish stunner. Sensya na sa mga nagko-comment dyan at nagpipiyan sa akin. Uh, uh, yun naman kasi, depende rin siguro kasi wala talaga siyang knowledge doon. Ultimo, pag lahat tatanungin sa akin eh, hassle din yun guys. Kaya, kung nanonood ka, ikaw, <laughs> hindi, hindi ako galit. Pero gusto mo lang malaman mo na hindi maganda yun. Parang sa cellphone, pag bumili ka ng cellphone, pag nasira, okay, warranty yun. May warranty. Balik mo dun sa pinagbilhan mo na ganun pa rin. Hindi mo babaklasin. Eh, nung binili kasi sa akin, guys, nung nasira daw nang wala namang nangyayari. Basta nasira na lang bigla. Binaklas pa niya. At, buti sana kung binalik din lahat ng gamit o ano. Hindi binalik, guys, eh. So, parang, yun na. Yun na yung stop natin. Kaya, mula ngayon, uh, share lang muna tayo ng mga diagrams. Salamat sa pananood. Uh, hindi yung drama. Uh, salamat sa diagrams lang tayo guys uh, Lahat tayo magdi-DIY Kung gusto mo magkaroon yan, gawin mo, gumawa ka Huwag kang mag-order-order yan Kasi kung mag-order ka, hindi mo gawa Hindi mo rin alam mo paano ito troubleshoot yan So yun Matutroubleshoot mo man, magtatanong-tanong ko pa dun sa gumawa Although kabisado mo na yung diagram Hindi mo alam yung connection ng Yung literal na connection ng bawat wire Kasi magkakamukayan uh, Yun lang guys, lesson para sa akin Lesson para sa inyo hindi na ako magbebenta. Unless siguro pag siguro kapo ko DIYer siguro na may knowledge na talaga sa paggawa nito at mata troubleshoot niya ng sarili niya. Yun, pwede pa siguro natin pag-usapan pero dun sa mga zero knowledge na yun, parang nahook lang sa idea na mag-fish stunner, uh, wala eh. Masisira mo. E, ako naman nagyo-YouTube ako, baka may mag-comment diyan na bilis masira o ano paman Hindi. So dapat ganun pa rin 'yun. Yan lang at magfi-fishing tayo mama. Ite-testing natin do. Medyo pangit nga lang yung itsura. Pero subukan natin. Ng kalakas.